Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tigang pamanai bay sitihan ni labu di pasanod na pituan sa na pito nar kanu na suka keneganyo kosong kosora ko. Makapunggula lang ko na isa irwin nagagaw na pananadam. Rinarinaw sa dayo kurmata sa bulayok. Sagi ko mambuag yung kaya mga rinarinaw nagi suripis panton rakan nagi ang kotuwa si baisitihan nila. Ay pili lang yang kunain nagudi kukurmat sa yung kutabuli pa iyan na da sa lakor muarki Francis sa sumaya. Yang koto buloy ka iyan na da sa lakor muarki dato sa lakdi. Sumari na rin namin na balibututang kay sa sudika batarit tawa malim pagalungan ko lalag rawat na ko mga wassalam.
Thank you.